Hi guys, dahil malamig ang panahon, ayan, kumain yung mga bata ng sabaw, may sabaw. Ayan si Sagi, gusto niya ay soup rice, yan lang kinakain niya. Soup rice, walang chicken or gulay, sobrang pihikan. So ayan guys, luto tayo ng tinola. Meron akong chicken dito, wala na tong mga buto and balat. So ayan, hiwain natin ang sibuyas, white onions na naukuha pa natin sa dumpster. And yung ating luya, yung ating sayote. Gisa natin. Sibuyas, bawang, luya, and yung manok. And guys, lagay na rin yung sayote. And lagyan ng tubig and lemongrass. Masarap pag may lemongrass, natatanggal yung langsa. Spinach yung nilagay ko, ang mahal ng malunggay. Kain tayo!